David Chen, ang lalaking walang katulad. Kabanata 676. Gayunpaman, ang iba ay hindi kalmado tulad ni Bai Shushan, lalo na si Gu Wentian na sumunod kay Ruben at sa iba pa. Bagamat alam nilang napakakapangyarihan ni David, hindi nila alam ang tunay na pagkataon ni David, kaya lahat sila ay nag-aalala. Dad, anong ginagawa mo dito? Sa oras na ito, sinundan ni Sonya si Gulinger at nakita niyang lahat ay naghihintay sa labas ng bilya at hindi makapasok, kaya nagtanong si Sonya. Natutulog pa si David, lahat ay natatakot na istorbohin siya. Paliwanag ni Ruben. Itong si David, paano siya magkakaroon ng ganito kalaking puso, napakalaking bagay, at gusto pa niyang matulog. Gaya ng sinabi ni Sonia, papasok na sana siya sa bilya para gisingin si David. M.S. Su. So, nagmamadaling pinigilan ni Gu Wentian si Sonya, M.S. Su. So, ito ay dahil sa isang mahalagang bagay na hiniling sa kanya ni Mr. Chen na matulog ng higit ngayon. Ito ay palaging mabuti upang gumaling. Narinig ni Sonya ang parehong dahilan, kaya umatras siya. Sa sandaling ito, kumikab si David at lumabas ng bilya. Nang makita niyang naghihintay na ang lahat sa kanya sa labas ng bilya, natigilan siya. Sa dinami-dami ng tao sa labas, nakakamatay ang tulog niya kaya hindi niya napansin. Anong ginagawa mo dito ng maaga? Di ba tanghali pa nagsimula? Nagtatakang tanong ni David. Ginoo. Chen, marami ng tao sa stadium. Sa tingin ko, mas mabuting maging pamilyar ka muna sa venue. Sa oras na ito, tumayo si Bai Shushan at sinabi. Sige, maliligo ako, maupo ka na lang. Tumango si David, at pagkatapos maghubes, lahat ay nagtungo sa stadium sa makapangyarihang paraan. Pagdating ni David, laking gulat niya nang makita niya ang masikip na tao. Hindi niya inaasahan na napakaraming tao ang darating, at ang ilan ay bumiyahe pa nga ng libu-libong milya para panoorin ang tunggalian ni na David at Chin Shaolin. Sa sandaling ito, sa isang lounge ng stadium, si Chin Shaolin ay nakaupo sa isang reclining chair na bahagyang nakapikit. Sa likod ng Chin Shaolin, pinamunuan ni Chin Shao Tian ang isang grupo ng mga miyembro ng pamilyang Chin. Kuya, huwag kang maawa. Pinahirapan mo si David hanggang mamatay sa arena. Hindi mo alam kung gaano kalungkot sina Shaopeng at Shaogang namatay. Sabi ni Chin Shao Tian at pinunasan ang ilang luha. Tinuturuan mo ba ako kung paano gawin ito? Bahagyang ipinikit ni Chin Shaolin ang kanyang mga mata, hindi ito binuksan, at mahinang sinabi. Nang marinig ito ni Chin Shao umiling siya sa takot, kuya, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Ngayong nakapasok na si Chin Shaolin sa kaharian ng Wazong pagkatapos umalis sa customs, mas natatakot si Chin Shao sa kanya. May balita na ba sa pangalawang kapatid mo? Gusto pa ba ng ninuno ang Reg Along ipinadala natin sa pagkakataong ito? Tanong ni Chin Shaolin. May balita ang pangalawang kapatid na nagsasabing napakasaya ng ninuno, ngayong pumasok na ang pangalawang kapatid sa Ancestral Hall, sa wakas ay magkakaroon na ng immortal ang pamilya nating Chin. Pagdating ng panahon, turuan tayo ng pangalawang kapatid na lalaki ng sining ng kawalang kamatayan, at makakapag-asawa tayo ng sampung. Ang walong asawa ay mangang anak ng isang grupo ng mga anak na lalaki. Nakikita ko ang buong kabisera na maglalakas loob na salungatin ang aking pamilya Chin. Tuwang-tuwang sabi ni Chin Shaotian. Nang marinig ito ni Chin Shaolin, bigla niyang binuksan ang kanyang mga mata at ibinaling ang kanyang ulo para titigan si Chin Shaotian, bata. Nang inig si Chin Shaotian at natakot magsalita. Sa pagkakataong ito, pinapasok ni David ang lahat sa lounge, hindi pa kasi oras, kaya kailangan niyang magpahinga sa lounge. Nang makita ni Chin Shao Tian si David na pumasok, galit siyang tumingin kay David. At sinulyapan ito ni Chin Shaolin, at nang makita niya sina Bai Shushan at Zhao Wuji na sumusunod kay David, minisyan niya ito. Ang Patriarch ng Marangal na Pamilya Bai, ang Patriarch ng Kyoto Protectorate Pavilion, ay naging aso rin ng iba. Medyo bata pa ba ang hinahanap mong may-ari? Ang panunuyan ni Chin Shaolin ay nagpagalit kaagad kina Bai at Zhao Wuji, at hindi na makapaghintay ang dalawa na magmadaling lumaban kay Chin Shaolin. Ngunit kontrolado pa rin nila ito. Pagkatapos ng lahat, ang lakas ni Chin Shaolin ay umabot na sa wazong ngayon. Magsanib puwersa man silang dalawa, hindi sila ang kalaban ni Chin Shaolin. Ang agwat ng isang malaking kaharian ay hindi mabubuo ng dami. Kabanata 677. Nang makitang parehong tahimik si Nabai Shushan at Zhao Wuji, lalo pang naging proud si Qin Shaolin, at si Qin Shaotian, na agad na nagsabi na may galit na galit na ekspresyon. Nakakayuko ka na ngayon sa harap ng aking nakatatandang kapatid at sumuko sa ating pamilya Chin, marahil ang aking mapapatawad ka ni Kuya. Kamangmangan, sandali, patay na ang batang ito na si David, nakikita ko kung sino ang hahanapin mo bilang isang tagapagtaguyod. Pangit ang mga mukha ni na Bai Shushan at Zhou Wuji, at matiim nilang tinitigan si Qin Shao Tian. Bagamat naiinis sila, hindi sila umimik. Ngayon lang sila umaasa na mapapanalo ni David ang Qin Shaolin na iyon. Hanggat nanalo si David, walang banta ang pamilya Chin, at babagsak din ang posisyon ng pamilya Chin sa kabisera. Kung ang iyong pamilya Chin ay maaari lamang makipaglaban sa mga salita, sa palagay ko ay hindi na kailangan ang laban na ito, dahil hindi ako mahilig sumunod sa mga taong nakakapag fart lang. Malamig na tiningnan ni David ang magkapatid na Chin at sinabi, David, nakakaloka ka. Nang magalit si Chin Shao Tian, malapit na siyang sumugod kay David. Ngayong si Chin Shaolin na ang namumuno, hindi na siya natatakot kay David. Shao Tian. Malamig na sigaw ni Chin Shaolin, at agad na huminto si Chin Shao Tian. Anak, isang oras na lang bago magtanghali, at isang oras na lang ang buhay mo. Kung mayroon kang anumang huling salita, magmadali at sabihin, kapag nakarating ka na sa ring, hindi ka na magkakaroon ng pagkakataong mabuhay. Sumulyap si Chin Shaolin kay David. Pagkatapos magsalita, samandil siya sa upuan at nagpahinga na bahagyang nakapikit. Nakahanap din si David ng mauupuan at tahimik na naghintay sa pagdating ng oras. Sa sandaling ito, maraming tao ang nakaupo sa buong stadium. Ang lahat ng ito ay mga tao mula sa mundo ng martial arts, at ang pinakamababa ay ang lakas ng master. Sa kanila, maraming tao tulad ni Nayao Shengu Shu Changsheng at Long Wu. Gayunpaman, karamihan sa kanila ay pumupunta rito dahil sa kanilang reputasyon. Ang ganitong mga labanan sa buhay at kamatayan ay bihirang gaganapin sa mundo ng martial arts, hindi pa banggitin si Qin Shaolin ay isang master ng martial arts. Maraming tao ang nag update para makita kung gaano ka-abnormal ang lakas ng martial arts. Karamihan wala pang nakakita kay Wu Zhang na kumilos. Balita ko nasa 20s lang si David. Paano siya mga ngahas na harapin ang hamon ni Jin Shaolin sa murang edad? Hindi, hindi ba ito itlog na tumatama sa bato? Sa tingin ko ang laban na ito ay tatagal ng isang minuto, at kahit na si David ay hindi maaaring tumagal ng kahit isang minuto. Paano ito posible? Narinig ko na ang lakas ni David ay hindi mahina, kahit na higit sa ikalimang ranggo ng Grandmaster, napakabata para maging Grandmaster, ito ay isang henyo. Ano ang silbi ng isang henyo? Hindi ako mamamatay sa ring ng ilang sandali. Ang lahat ay nagsisi sa glit. Bagamat hindi pa nila nakilala si David, hindi naging madali para sa isang henyo sa mundo ng martial arts. Nang ang araw ay mataas na sa langit, ang nakakapasong araw ay nagpawis sa lahat, ngunit walang umalis, dahil nagsimula ang labanan. Sa posisyong pinakamalapit sa ring, nakaupo si na Xu Changsheng at Yu Dong sa unang hanay, tahimik na naghihintay sa pagsisimula ng laban. Elder, sa palagay mo kaya ni David natalunin si Jin Xiaolin? Kung hindi niya mapaglabanan ang kahit isang galaw at mamatay sa trahedya sa mga kamay ni Chin Shaolin, hindi ba masasayang ang tableta at hindi namin alam kung saan niya ito inilagay. Tanong ni Yu Dong kay Shu Changsheng sa mahinang boses. Huwag kang mag-alala, si David ay hindi matatalo ng ganoon kabiles, ngunit wala siyang pagkakataong manalo. Sa isang kritikal na sandali, maaari akong sumaklolo. Sabi ni Shu Changsheng. Elder kung gagawin natin ito, masasaktan natin ang pamilya Chin. Kung hindi tayo binigyan ni David ng medicinal pills, hindi ba't malaki ang mawawala sa atin? Baka agawin pa natin kagabi, hindi naman. Nakikita ng mga tao, huwag gawin ang dalawa ng walang hanggan. Mabangis na sabi ni Yudong. Lumingon si Xu Changsheng at tinitigan si Yudong, nang walang sinasabi. Kabanata 678 ang pag-uusap nina Shu Changsheng at Yudong ay narinig na nina Long Wu at Wu Meier na nasa hindi kalayuan. Bagamat napakababa ng boses ng dalawa, narinig pa rin sila ni Long Wu. Uncle Long, mukhang interesado ang dalawang lalaking ito sa iyong Zizudan, sino sila? Tanong ni Wu Meier. Hindi ko inaasahan ang pagiging ganap ni David at Qin Shaolin sa pagkakataong ito, at maging ang mga tao mula sa Medicine God Valley ay maaakit. Mahinang sabi ni Long Wu. Yao Natigilan sandali si Wu Meier, narinig ko na ang mga lalaki sa Yao ay mayabang at palaging itinuturing ang kanilang sarili bilang sikat at desente. Humph! Malamig na umuso si Long Wu, sa harap ng lubos na mga interes, paano magkakaroon ng desenteng pamilya, nakalimutan mo kung sino ang samando sa iyo at nagbigay nito sa akin noong bata ka pa. Nang marinig ito ni Wu Meier, bahagyang nagbago ang kanyang mukha, at sinabi niya na may kaunting kalungkutan, sinabi ni Uncle Long na ibinigay ako sa iyo ni Ding Busan mula sa Valley of the Wicked. Tumango si Long Wu, may mga alingaw-ngaw sa mundo na ang mga lalaki sa Valley of the Wicked ay pawang masasama, ngunit nang makita ka ni Ding Busan sa daan, hindi niya ito matiis na kunin ito. Masasabi mo bang kontrabida si Ding Busan? Umiling si Wu Mayor, at pagkatapos ay sinabi, Tito Long, hindi ba sinabi mo na may pagkakataon kang dalhin ako sa lambak ng masama? Gusto kong makilala ang aking tagapagligtas. Well, hintayin natin ang July 15. Siguro hihilingin ko sa mga lalaki sa Valley of the Wicked na tulungan ako. Ang pamilyang Long ay hindi papayag na umalis si David ng madali. Napakahirap umasa lang sa akin at kay Butler Long mahirap protektahan siya ng mabuti. Sinabi ni Long Woo, ang kanyang mukha ay naging mas solemn na. Tito Long, ano ang pagkakakilanlan nitong si David? Bakit kayo ni Lolo Long nagsisikap na protektahan siya? Curious na tanong ni Wu Mayor. Kung kakaunti ang alam mo ngayon, mas mabuti. Gayun din, huwag gamitin ang iyong mga anting-anting kung saan-saan. Kung ipinanganak kang may kaakit-akit na pangangatawan, magdurusa ka kapag nalaman ka ng may puso. Nagbabala si Long Wu. Nakuha ko. Tumango si Wu Meier. Habang kausap ni Long Wu si Wu Meier, biglang nagkagulo ang mga tao. Lumabas si Chin Shaolin. Sa may sumisigaw, sabay-sabay na tumingin ang lahat sa arena at nalaman na si Chin Shaolin ang nanguna at bahagyang tumalon sa ring at sa likod ni Chin Shaolin, sinundan si Chin Shaotian at ang iba pang pamilya ng Chin. Ang Chin Shaolin na ito ay talagang umabot sa lakas ng wazong, tila hindi ito isang suntok. Natatakot ako na ang lakas ng pamilya Chin ay tumaas sa ibang antas. Hindi mo ba nakita na ang lahat ng mga lingkod ng pamilya Chin ay mga grandmaster, at may mga dakilang grandmaster pa sa kanila? Ang hindi kapansin-pansing taong ito na si David ay talagang pinupukaw ang bahimit ng pamilya Chin. Hindi ba ito ang panliligaw na kamatayan? Hoy, namamatay ako sa murang edad. Nagkaroon ng maraming talakayan, ngunit ang kanilang mga mata ay nakatutok pa rin sa singsing. -sing. Alam nila na pagkatapos Ma'am Uno si Chin Shaolin, susunod si David. Gusto nilang makita kung ano ang hitsura ni David. Pagkarating ni Chin Shaolin sa ring, lumabas si David ng lounge na sinusundan siya ng lahat. Sa hitsura ni David, ang buong stadium ay parang isang kawali, at lahat sila ay nagtaas ng kanilang mga leeg, na gustong makakita ng mas malinaw. Damn it, kaharap ba nitong si David ang bunso? First rate talent pa rin ang binata. Hindi ba iyan si Bai Shuxian, ang patriarch ng pamilya Bai, at si Zhou Wuji, ang patriarch ng Protectorate Pavilion sa Kyoto? Kailan sila nagkakilala ni David? Hindi nakakagulat na si David ay naglakas loob na tanggapin ang hamon sa murang edad. May mga tao pala sa likod niya, ngunit kahit na suportahan siya ng pamilya Bai at ng Jingjing Dharma Protector Pavilion, hindi siya pababayaan ni Qin Shaolin. Nagulat ang lahat. Kabanata 679. Dahan daw ang naglakad si David papunta sa ring, habang ang iba ay nakaupo sa ilalim ng ring, tahimik na naghihintay na magsimula ang laban. David, mayroon ka bang huling salita? Sabihin mo lang sa sing-sing na ito, hindi kita hahayaang umalis sa sing-sing. Nakatingin kay David na pumunta sa stage, malamig na sabi ni Chin Shaolin. Napakalakas ng boses ni Chin Shaolin na malinaw na maririnig ng lahat ng tao sa stadium, na nagpapakita na ang laban sa pagkakataong ito ay walang katapusan. Itong pangungusap din ang gusto kong itanong sa iyo. Mayroon ka bang huling mga salita, sa itaas lamang ng singsing, sabihin sa iyong kapatid sa ilalim ng entablado, dahil hindi ka maaaring magpatuloy. Tumingin si David kay Chin Shaolin, ang berdeng ilaw sa kanyang mga mata ay kumikinang ng walang kaunting takot. Kabaliwan Umalis si Chin Shaolin ng isang hakbang, at biglang nang inag ang buong arena, at maging ang buong stadium ay naramdaman ang panginginig, at maraming tao ang nagsimulang manginig. Dumadagin dong, para bang tumunog ang kulog sa kalangitan, ginawa ni Chin Shaolin ang hakbang na ito, at agad nagamuulong ang isang puting hangin na alon sa ring, tulad ng isang matalim na espada, na gumagalaw patungo kay David, ang dalawa ay pinaghiwalay ng 12-12 ng metro, ngunit ang hanging alon na ito ay paparating. Malapit na! Sa suntok na ito, inubos ni Chin Shaolin ang lahat ng kanyang panloob na lakas, dahil ayaw niyang sundan si David na manginig ng sobra, kung tutuusin, siya na ang lakas ni Wazong, bilang tinatawag na anino ng sikat na puno ng mga tao. Gusto niyang tumayo sa harap ng lahat ng tao sa martial arts world. Dapat mapatay si David sa isang hit. Pagtingin sa eksena sa arena, namangha ang lahat sa audience. Marami sa kanila ang hindi pa nakakita ng isang master ng Wazongrel na kumilos. Sa sandaling ito, nang makita ng kanilang sariling mga mata ang nakakagulat na eksenang ito, lahat sila ay natigilan. Putok! Ang mga alo ng hangin ay gamulong, at pagkarating kay David, isang napakalaking pagsabog ang tila isang granada. Ang tunog ay yumanig sa kalangitan, at ang mga tainga ng lahat ng naroroon ay naghihinog. Ang anyo ni David ay agad na nabaon ng usok at alikabok, at ang resulta ay kumalat sa paligid. Lahat ng nakaupo sa unahan ay nakadama ng malakas na hangin na umiihip, at pagkatapos ay nabasag lahat ang mga upuan sa ibaba nila. Gayunpaman, walang nasugatan, at ang mga maaaring umupo sa harap na hanay ay pawang mga dalubhasa, at hindi masasaktan sa mga resulta, kung hindi, hindi sila maglalakas loob na umupo sa harap. Tapos na, tapos na, natatakot ako na ito na ang pinakamabilis na laban na nakita ko, itong si David ay hindi makasunod ng kahit isang hakbang. Ang hakbang ni Chin Shaolin ngayon, kahit na ito ang pinakamataas na bahagi ng dakilang master, mahirap itong labanan, tama ba? Masyadong malakas, ang lakas ni Wu Zong ay talagang napakalakas. Napatingin ang lahat sa gulo sa harap na hanay na tinamaan ng resulta, at naisip nila si David sa ring, at tiyak na wala ng pag-asa. Nakita ni Sonya, na nasa ilalim ng ring, ang eksenang ito, at agad na bumuhos ang luha. Matapos mabigla ng ilang sandali, tumayo siya at gustong tumakbo patungo sa ring, ngunit pinigilan siya ni Gulinger. David, David. Hindi ka maaaring mamatay, hindi ka maaaring mamatay. Mahigpit na umungol si Sonya, na umaakit sa awa ng maraming tao sa gilid. Si Bai Shushan, Zhao Huki at ang iba pa ay may pangit na ekspresyon sa kanilang mga mukha, at pinagpawisan sila para kay David sa kanilang mga palad. Alam naman nila ang identity ni David kaya hindi naman dapat maging invincible sila kahit isang galaw lang diba? M, maglakas loob kang kalabanan ang pamilya Cochin sa dalawang beses lang. Hindi ko talaga alam kung mabubuhay ako o mamamatay. Sinulyapan ni Qin Shaotian si Bai Shushan at ang iba pa na may mapagmataas na mukha, at malamig na ngumuso. Elder, ito. Masyadong mabilis ba ito? Tumingin si Yudong kay David, na natabunan ng usok at alikabok sa singsing, at gulat na sinabi. Bahagyang kumunot ang noo ni Xu Changsheng at umiling, hindi ko inaasahan na ganoon kalakas ang lakas ni Qin Shaolin, tila na overestimated ko si David. Tito Long, si David siya. Sa sandaling ito, bahagyang ibinuka ni Wu Meier ang kanyang bibig, puno ng pagtataka ang kanyang mukha. Hindi niya inaasahan ang ganoong resulta, dahil wala pang oras si Long Wu para iligtas si David. Kabanata 680 Huwag kang mag-alala, ayos lang si David, kahit na hindi niya ibaba ang Chin Shaolin na iyon, hindi siya matatalo ng ganoon kabiles. Si Long Wu ay may kalmadong ekspresyon sa kanyang mukha. Ang usok at alikabok sa itaas ng singsing ay nawala, at ang mga may matalas na mata ay natagpuan na mayroong isang figure na nakatayo sa usok at alikabok. Hindi nagtagal, ang figure ay naging mas malinaw at mas malinaw, at sa huli ay nakita ng lahat na si David ay nakatayo pa rin sa sing -sing, at hindi natamba sa suntok ngayon lamang. Buti na lang at punit-punit ang damit ni David sa sandaling iyon, at lumitaw ang isang malalim na uka sa tansong salamin sa dibdib ni David. Nang makitang hindi patay si David, natigilan ang lahat. Lalo na si Sonya, tuwang-tuwa ang buong tao, at lalo siyang naiyak. Ito, paano ito mangyayari? Hindi ba ito si David ang kaharian ng dakilang master sa ikalimang baitang? Nang makitang buo si David na nakatayo sa singsing, -sing, nagulat si Xu Changsheng. Pakiramdam niya ay imposibleng magkamali siya. Paanong si David, ang dakilang master, ay makakaligtas sa matinding suntok ni Wu Zhang sa pagkakataong ito? Paano kung nakatayo sa sing-sing? Sa sandaling ito, si David lamang ang nakakaalam na ang kanyang mga laman loob ay bumabagsak. Bagamat kagagaling lang niya sa nakamamatay na suntok ni Chin Shaolin sa tulong ng bronze mirror na nagpoprotekta sa puso at ng kanyang perverted body, dumanas pa rin si David ng maraming internal injuries. Ngayon ay galit na galit na pinapatakbo ni David ang heart condensation art gamit ang espiritual na kapangyarihan upang pagalingin ang kanyang mga sugat at ang isang subo ng dugo mula sa kanyang lalamunan ay pinigilan din ni David at hindi niya ito iniluwa. Mayroon ka bang ganitong lakas? Pinapayuhan kita na yumuko sa akin ngayon at aminin ang iyong pagkakamali, baka maligtas ko ang iyong buhay. Si David ay nakatayo doon, ang berdeng ilaw sa kanyang mga mata ay lumundag, at sinabi niya ng may maliwanag na liwanag. Si David sa ngayon, bagamat gutay-gutay ang kanyang katawan, ngunit sa mata ng lahat, para siyang Diyos. Ilang tao ang makakalaban sa pag ng susunod na wazong ng hindi gumagalaw. David, huwag kang magalit, kung hindi kita papatayin ngayon, isinusumpa kong hindi ako magiging tao. Nakita ni Chin Shaolin na hindi nasaktan si David sa sarili niyang malakas na suntok na ikinagulat niya. Siya ay puno ng kumpiyansa at nagsimulang tumugtog ng mga tambol sa sandaling ito. Gayunpaman, nang umabot sa puntong ito, lahat ng tao sa mundo ng martial arts sa ilalim ng entablado ay nanunood, Si Chin Shaolin ay hindi maaaring umatras, ngunit si Chin Shaolin ay nagalit, ngunit hindi siya nang ahas na atakihin muli si David. Habang naging ganito si David, lalo siyang hindi nang ahas na magkusa na umatake. Pakiramdam niya ay sadyang galit si David sa kanya. At ang gusto ni David ay ang epektong ito, kailangan niya si Chin Shaolin para bigyan siya ng oras para gumaling. Magkaharap ang dalawa ng ganito, ngunit walang kumikibo. Ang kapaligiran sa pinangyarihan ay pinigilan sa sukdulan. Kung gaano ito naging ganito, ang lahat ay hindi naglakas loob na magsalita. Ito ay isang tunggalian sa pagitan ng mga master, at walang sino man ang nangahas na gumawa ng gulo para sa kanilang sarili sa oras na ito. Hindi nagtagal, dahan-daang nabawi ang pinsala ni David sa ilalim ng paggamot ni Nang Jinju at unti-unting huminahon ang hininga sa kanyang katawan. Tito Long, bakit wala silang ginagawa? Tila medyo naiinip si Wumair, at tinanong si Long Wu sa mahinang boses. Nasugatan si David, nagpapagaling siya. Sabi ni Longwo na may seryosong ekspresyon. Sa unang sulyap nakita niyang nasugatan si David, ngunit ang panloob na pinsala na natamunya niya ay hindi nakikita ng iba. Sa paglipas ng panahon, tila may natuklasan din si Chin Shaolin sa sandaling ito. Damn! Lokohin! Nagpapaliban pala ang anak mo. Biglang nagising si Chin Shaolin, ang kanyang mga mata ay kumislap ng malamig na liwanag, at ang buong tao ay biglang tumalon, tulad ng isang daping na ibinuko ang kanyang mga pakpak, at lumukso ng direkta sa harap ni David. Sa kalagitnaan ng hangin, pinagdikit ni Chin Shaolin ang kanyang mga kamay, at malinaw na nakikita ng lahat na ang isang malawak na puwersa ng langit at lupa ay na-activate, at pagkatapos ay sumanib sa enerhiya ng katawan ni Chen Shaolin, at sa wakas ay naging isang higanteng kamay, walang awa. Binaril kay David. Itinaas ni David ang kanyang mga kilay, ginamit ang kanyang palad bilang isang kutsilyo, at humakbang sa hangin ng buong lakas. Pahinga. Nakita ko ang isang cyan blade na dumaan, at biglang pumunta sa higanteng kamay. Kabanata 681 ang Cyan Blade ay kumikinang sa nakasisilaw na kinang, at direktang pinutol ang isang puwang sa higanting kamay mula sa gitna. Biglang umatras ang figure ni Chin Shaolin, at ang higanting kamay na gawa sa condensed air ay agad na naging usok at nawala sa hangin. Sa laban na ito, si Chin Shaolin ay hindi man lang nakakuha ng bargain, ngunit natalo siya pabalik ni David, na labis na ikinagulat ng lahat. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Chin Shaolin, ang pamatay na hangarin sa kanyang mga mata ay naging mas matindi, nang walang anumang wika, agad niyang binaril si David. Hindi alintana kung nasugatan si David o hindi, hindi nilayo ni Chin Shaolin na bigyan si David ng kaunting pagkakataon na huminga. Dahil hindi niya ito kayang patayin sa isang hampas, uubusin niya si David hanggang sa mamatay. Sa lakas niya sa kaharian ng Wazong, hindi siya naniwala na kasama niya si David. Nakita ko si Chin Shaolin na nakipagkamay, na pinaghiwalay ng dose dosenang metro, at biglang naglabas ng kamao, at nakita ko ang isang translucent na invisible na enerhiya na mabilis na gumagalaw patungo kay David, dahil ang bilis ay masyadong mabilis, ang lahat ay nakakita lamang ng katawan ni na David at Chin Shaolin. Nakita ko na may nabuong puting usok parang eroplanong dumadaan sa himpapawid, na nagiiwan ng mahabang bakas sa likod nito. Putok! Muling ginawang kutsilyo ni David ang kanyang lakas. Sa pagkakataong ito, halatang mas malakas ang liwanag ng espada. Halatang hindi ginamit ni David ang buong lakas sa suntok kanina lang. Sa isang mapurol na malakas na ingay, ang liwanag ng espada ni David ay pumutok ng husto sa ibabaw ng Chijin. Bagamat hinarangin ni David ang karamihan sa Chijin sa pagkakataong ito, ang bahagi nito ay tumama pa rin ng malakas sa dibdib ni David. Agad na sa mandal ang figure ni David, at mabilis na lumipad palabas. Dumausdes ang mga paa ni David sa singsing, -sing, at maya maya ay lumitaw ang dalawang malalim na bangin sa singsing, -sing, hanggang sa umabot ito sa gilid ng singsing. -sing. Kuminto ang figure. Bahagyang kumunat ang noo ni David, hindi matatawaran ang lakas ni Wu Zong, ang enerhiya ni Chen Shaolin ay halatang iba sa mga ordinaryong mandirigma. Dapat mong malaman na ang enerhiya ng mga ordinaryong mandirigma ay nabuo sa pamamagitan ng kanilang sariling pambubugbog at paglilinang. Kung makakamit nila ang paglabas ng enerhiya, sila ay nasa larangan na ng mga panginoon. Gayunpaman, dahil sa mga limitasyon ng mga pamamaraan ng paglilinang ng mga mandirigma, ang enerhiya ng mga mandirigma ay hindi maaaring tumagal. Hindi ito maaaring maging solid. Kung ikukumpara sa espiritual na kapangyarihan ng mga immortal na magsasaka, si Chi Jin ay sadyang napakalayo, kaya naman si David ay isang monghe lamang sa panahon ng pag-aayuno ng ngayon, ngunit maaari niyang patayin ang dalawang mahusay na master ng martial arts ng walang anumang pagsisikap. Gayunpaman, ang enerhiya ni Chin Shaolin ay ganap na naiiba sa iba pang mga mandirigma. Ito ay halos kapareho ng sa isang magsasaka. Hindi katakataka na binalaan ni Longwu si David ng maaga na ang mga mandirigma sa kaharian ng Wazong ay hindi madaling harapin. Pagkatapos ng kaharian ng Wazong, maaabot nito ang isang ganap na bagong antas. Hindi katakataka na ang pangarap ng maraming mandirigma ay maabot ang kaharian ng Wazong, at kahit na makamit ang layuning ito, patuloy silang nagsasanay, ngunit tila ang kaharian ng Wazong na ito ay hindi napakadaling makamit bilang karagdagan sa kanilang sariling mga diskarte at talento sa paglilinang, kailangan din nila ng mga pagkakataon. Bilang kayang labanan ang aking dalawang suntok, ikaw ang pinakamakapangyarihang Grandmaster na nakita ko mula nang umalis ako sa customs. Ang iyong katawan ay mas malakas kaysa sa naisip ko. Dapat ay uminom ka ng ilang uri ng medicinal pill. After tempering your body, if you can give me the medicine pill, baka pwede na kitang mabuhay. Tiningnan ni Chin Shaolin ang nakalantad na tansong balat ni David na may inggit sa kanyang mga mata. Pinapaalis mo ako. Pinatay ko ang iyong anak at ang iyong pamangkin. Papayagan mo ba akong umalis? Itinaas ni David ang gilid ng kanyang bibig at ngumisi. Kapag nilinang ko sa aking kaharian, ang pagmamahal sa pamilya ay walang iba kundi isang kurbata. Kapag nilinang ko ang buhay na walang hanggan, si Hicho ay walang mga anak. Kung mayroon ka talagang gamot na makapagpapainit ng iyong katawan at ibigay ito sa akin, tiyak na pakakawalan kita. Ang mga salita ni Chin Shaolin ay nagulat sa lahat. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi man lang nagawang ipaghiganti ni Chin Shaolin ang paghihiganti ng kanyang anak para sa tinatawag na elixir. Kabanata 682 Tiningnan ni David si Chin Shaolin na may pag-iinis, ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak, gusto mo akong palayain, ngunit sa kasamaang palad ay ayaw kitang pakawalan, dapat kang mamatay sa singsing na ito ngayon. Pagkatapos magsalita ni David, ang kanyang mga daliri ay naging kutsilyo, at muling kumislap ang asol na liwanag ng talam, na umaabot sa ilang talampakan ang haba sa mga kamay ni David. Malakas na kumaway si David, at ang espada na ilang metro ang haba ay lumipat patungo kay Chin Shaolin. Ang liwanag ng espada ay pumutok sa arena, at ang mga sparks ay sumabog mula sa matigas na lupa sa sandaling ito. Sa ilalim ng sikat ng araw, ang mga kislap na iyon ay mukhang napakaliwanag, tulad ng mga paputok na namumulaklak. Sumimangot si Chin Shaolin, at nagmamadaling iwinagayway ang kanyang mga kamay sa kanyang harapan, isang pader ng hangin na nakikita ng mata ang hamarang sa harapan ni Chin Shaolin. Ito ang hanging pader na pinalamutian ni Chin Shaolin ng kanyang enerhiya, na maihahambing sa tansong pader at bakal na pader, at napakatigas. Matapos dumampi ang liwanag ng espada ni David sa hanging pader sa harap ni Chin Shaolin, may malutong na tunog ng pagbangga ng bakal. Nakita ko ang kutsilyong malakas na humahampas sa dingding ng hangin at ang malulutong na banggaan ay walang katapusan at ang apoy ay bumubulusok na para bang ang isang high-speed rotating cutting machine ay tumatama sa isang tansong pader. David, kulang pa ang lakas mo. Sa maliit na sword light lang na ito, hindi mo ba masisira ang depensa? Napangisi si Chin Shaolin, dahil alam niya na sa lakas ni David, ang sword glow na ito ay mawawala sa lalong madaling panahon at hindi magtatagal. Pagkatapos ng lahat, ito ay motibasyon ng Chi Energy. Natural na nawala si Mang. Plano ni Chin Shaolin na sundan si David, ngunit nang makita ni David ang iniisip ni Chin Shaolin, agad siyang natuwa. Kahit na ang lakas ni Chin Shaolin ay talagang mas malakas kaysa kay David, ito ay talagang mas matibay. Si David ay mas malakas kaysa sa Chin Shaolin na iyon. Ang dantiya ni David ay may maraming espiritual na kapangyarihan. Kung susundin niya si Chin Shaolin sa ganitong paraan, maaari niyang ubusin si Chin Shaolin hanggang sa mamatay. Ang sword light ni David ay patuloy na tumatama sa defensive air wall ni Chin Shaolin. Sa paglipas ng panahon, ang liwanag ng espada ni David ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng panghihina, ngunit bahagyang tumaas. Ngunit sa pagtingin kay Jin Shaolin, nagsimulang mamuo ang malamig na pawis sa kanyang nuo, at ang kanyang mga mata ay tumingin kay David ng hindi makapaniwala. Ang hanging wall sa kanyang harapan ay naging mas at mas transparent mula sa maputlang puti sa simula, na nagpapatunay na ang enerhiya ni Jin Shaolin ay nagsisimula ng humina. Elder, paano magiging napakalakas ng enerhiya ni David? Kung gayon ang kaharian ng Lin Wazong ni Chin hindi man lang ito mahawakan. Tiningnan ni Yudong ang eksena sa ring at nagtanong ng matagal. Sa oras na ito, si Xu Changsheng ay nasa estado din ng pagkalito, at hindi niya maintindihan si David. Paano ito nangyari? Tinitingnan ng David na ito ang lakas ng Grandmaster sa ikalimang baitang, kaya paano siya magiging napakalakas? Hindi kaya kumain ng burst pill ang batang ito bago siya pumasok sa ring. Bahagyang kumunat ang noon ni Xu Changsheng. Elder, kung kakainin ng batang ito ang burst pill, hindi ba ito ang sariling kamatayan? Tsaka sampung minuto lang epektibo ang burst pill, at ngayon mahigit sampung minuto na silang naglalaban hindi sumang-ayon si Yudong sa paliwanag ni Xu Changsheng. Bagamat ang mga pumuputok na table tas ay maaaring mapabuti ang lakas ng mga tao sa isang napakaikling panahon, ito ay darating din sa isang presyo. Ang pagkain ng mga pumuputok na table tas ay makakasakit sa mga panloob na organo, hindi banggitin na ang mga sumasabog na table tas ay walang ganoong pang matagalang epekto. Kakaiba ito, mukhang maraming sekreto itong si David. Tumingin si Xu Changsheng kay David sa ring, ang kanyang mga mata ay nagninangning, na parang gusto niyang makita si David. Sa kabilang panig, sinabi ni Wu Mayor kay Long Wu, Uncle Long, mukhang may chance pa si David na manalo, at tinatayang hindi mo na kailangang kumilos. Tumango si Long Wu, si David ay mananalo, walang suspense, dapat tayong pumunta. Si Long Wu ay talagang dahan daw ang lumabas ng stadium, at sumunod si Wu Mayor sa likuran. Si David na nasa ring ay hindi napansin na umalis na si Long Wu, ngunit ginawa ang kanyang determinasyon na gawing muli ang liwanag ng espada. Kabanata 683 Ang lupa sa ilalim ng mga paan ni Jin Shaolin ay nagsimulang mag-crack, ngunit iginigiit pa rin niya ito. Nagulat si Jin Shaolin sa kalawakan ng enerhiya ni David. Clack-clack! Sa tunog ng mga bitek, ang airwall sa harap ng Chin Shaolin ay nagsimulang magkaroon ng maliliit na bitek, at pagkatapos ay ang mga bitek ay naging mas malaki at mas malaki. Nagbago ang mukha ni Chin Shaolin, at ang kanyang anyo ay biglang umatras. Wow! Wow! Matapos umatras ang qi jin ni Qin Shaolin, ang pader ng chi ay agad na naging kawalan, at ang cyan sword light ni David ay bumagsak, na puwersahang nilaslas ang singsing -sing sa paanan ni Qin Shaolin gamit ang isang marka ng kutsilyo na ilang metro ang haba. Ang talo ay matalim at direktang tumago sa arena, at maging ang lupa ay nagbigay ng malalim na hukay na ilang metro ang haba, at ang buhangin at grabo ay gumulong. Sa oras na ito, ang katawan ni Qin Shaolin ay umatras na sa gilid ng ring, kaya nagawa niyang takasan ang liwanag ng espada ni David. Sa pagtingin sa nahihiyang hitsura ni Qin Shaolin, bahagyang nanliit ang mga mata ni David, kung mayroon akong isang tunay na treasured sword sa aking kamay, ikaw ay naging patay na kaluluwa ko sa sandaling ito. Tumingin si Qin Shaolin kay David at hindi ito pinabulaanan, dahil totoo ang sinabi ni David. Kung si David ay hindi pinaninindigan ang kanyang chi bilang isang espada sa sandaling ito, ngunit may isang tunay na treasured sword sa kanyang kamay, si Chin Shaolin ay magiging napakahirap itago. David, huwag kang masyadong masaya. Ilang taon na akong nag-iisa, at inilaan ko ang aking sarili sa pag-aaral ng mga pagsasanay ng aking pamilya Chin. Sa wakas ay nakalusot ako sa kaharian ng Wazong. Paano ka naging isang mahusay na master na madaling natalo? Pagkatapos magsalita ni Chin Shaolin, isang nakakatakot na aura ang biglang lumabas sa kanyang katawan, at pagkatapos ay nagsimulang umihip ang buong stadium na may bogzo ng hangin. Ang buhok ni Chin Shaolin ay nakatayong matangkad, at ang kanyang mga kamay ay tila sumasayaw na parang sumasayaw, random na humahawak sa hangin, ngunit itinapon ito ni Chin Shaolin sa sandaling hinawakan niya ito. Ang kanyang mga kamay na orihinal na walang laman ay ngayon ay nagliliyab na matutulis na mga gilid. Ilang talampakan sa harap ni David ang lahat ay natatakpan ng gilid na ito, at ang mga gilid ay parang mga ball ang bakal, at dumiretso sila sa mahahalagang bahagi ni David. Hindi umiwas o umiwas si David, at hinayaan pa siyang tumama sa matalim na gilid. Matapos ang ilang mga kamay kay Chin Shaolin, si David ay nagkaroon ng tiyak na pag-unawa sa lakas ni Chin Shaolin at sa kakayahan ng kanyang katawan na lumaban, kaya hindi siya naglakas loob na umiwas. Ang matalim na gilid ni Dao Dao ay tumama kay David, at nagkaroon ng mahinang tunog, ngunit ang katawan ni David ay hindi naiiba, at walang kahit kaunting marka sa kanyang balat. Sinabi ni Chin Shaolin na may pangit na mukha, David, naka-chainmail ka ba? Hindi ko pa nakita ang katawan ng sino man na napakalakas. Ngumisi si David, hinubad ang tansong salamin na nagpoprotekta sa puso sa kanyang dibdib, at inihagis ito sa sing-sing. Kahit wala akong suot, ano ang magagawa mo sa akin? Dahil sa sinabi ni David, agad na nawala ng mukha si Chin Shaolin. Nang makitang inihagis talaga ni David ang tansong salamin sa lupa, naging solemn na ang ekspresyon ni Chin Shaolin. Dahil si David ay naglakas loob na itapon ang tansong salamin, ito ay nagpapatunay na si David ay may buong pagtitiwala sa sandaling ito. Huminga ng malalim si Chin Shaolin at malamig na tumingin kay David, dahil labis kang nagmamalasakit, hayaan mong matikman mo ang lasa ng kamatayan. Pagkatapos magsalita ni Chin Shaolin, muling tumaas ang aura sa kanyang katawan. Ang nakakatakot na pressure ay nakasentro kay Chin Shaolin at kumalat sa paligid. Si Chin Shaolin ay gumawa ng isang magaan na paggalaw gamit ang kanyang kanang kamay, at ang hindi mabilang na mga light spot sa kalangitan ay talagang natipon sa kanyang kamay, na parang ang buong araw ay kinokontrol ni Chin Shaolin. Hindi nagtagal, ang liwanag na bahagi sa kamay ni Chin Shaolin ay naging mas maliwanag at mas maliwanag, kahit na nalampasan ang liwanag ng araw, na naging dahilan upang ang lahat ng nasa stadium ay hindi maimulat ang kanilang mga mata. Anong klaseng galaw ang ginawa ni Chin Shaolin? Sobrang nakakatakot. Napakalakas nito, napakainit ng pakiramdam ko mula sa ganoong kalayuan. This move? David can't take it? Parang ang gap in realm ang hirap bawiin after all. Tapos na, mawawala na si David sa hakbang na ito. Pinag-uusapan ng lahat ang kapangyarihan ng pagkilos ni Chin Shaolin, at sunod-sunod na tinakpan ng mga taong nakaupo sa unahan ang kanilang mga mata. Kabanata 684 Sa sandaling ito, itinaas ni Sonya at ng iba pa ang kanilang mga puso sa kanilang mga lalamunan. Puersa! Biglang umungal si Chin Shaolin, at ang liwanag sa kanyang kamay ay agad na napunta kay David. Bilang karagdagan sa mga alo ng init, ang mas seryoso ay ang napakalaking pakiramdam ng pang-aapi, na nagpaparamdam kay David na parang isang bundok ang idiniin sa kanyang mga balikat. Ang singsing -sing sa ilalim ng mga paa ni David ay nagsimulang pumutok, at pagkatapos ay biglang bumagsak ang sing-sing, at ang pigyare ni David ay mabilis na nahulog sa ilalim ng sing-sing. At ang sinag ng liwanag na iyon ay mabilis na nakarating sa kinatatayuan ni David, at direktang tumama kay David sa puwang ng ring. Nakita na lang ng lahat na tumagos ang liwanag sa ring at nawala, at hindi nila makita ang kasalukuyang sitwasyon ni David na nahulog sa ring. Tapos na, tapos na. Gustong talunin ng isang magaling na master si Wazong, ngunit kung tutuusin, panaginip lang ito. Ang David na ito ay itinuturing na isang henyo, at ang nakakatakot na katawa na iyon ay mas makapangyarihan. Nakakalungkot na hindi niya maintindihan ang pagtitiis, at ang magandang katawa na ito ay nasayang sa walang kabuluhan. Bamantong hininga ang lahat, at ang ilang mga tao ay nagsimulang dahan ang bumangon at naghahanda na umalis. Elder, tapos na ba ang lahat? Tumingin si Yudong kay Shu Changsheng at nagtanong. Bahagyang nadismaya si Shu Changsheng at sinabing, tapos na, akala ko noon na bibigyan ako ni David ng sorpresa, si Wazong ay Wazong, at ang agwat sa isang malaking kaharian ay hindi maitatali ng malakas na pisikalidad at kasanayan. Kung gayon, bakit hindi kumilos ang dakilang Elder at iligtas si David para makahingi ito sa kanya ng tabletang panggamot? Hindi maintindihan ni Yu Dong kung bakit hindi nailigtas ni Xu Changsheng si David. Ngayon lang ang suntok ni Qin Shaolin, kahit pumutok ako, hindi ko magagarantiya na hindi ako masasaktan. Hindi ko talaga akalain na magiging dominante ang pamilya Qin. Bahagyang bamaantong hininga si Xu Changsheng. Sa sandaling ito, si Qin Shaolin sa ring, na may walang katapusang pagmamataas at kumpiyansa sa kanyang mga mata, ay sumulyap sa lahat ng nasa paligid niya. Nang maramdaman niya ang titig ni Chin Shaolin, lahat ng taong nakita niya ay bahagyang ibinaba ang kanilang mga ulo. Pagkatapos ng labanang ito, ang ranking ni Chin Shaolin sa Martial Arts World ay tiyak na tataas ng malaki, at ang pamilya Chin ay tataas din kasabay ng pagtaas ng tubig. Bilasin mo at salubungin ang kuya ko pababa. Si Chin Shaotian, na nasa ilalim ng ring, ay nasa sabik, at agad na inutusan ang mga katulong ng pamilya Chin na humakbang pasulong at bumuo ng dalawang hanay upang salubungin si Chin Shao sa ring. Ngunit nang tumalikod na si Chin Shaolin at lalakad na sana patungo sa ring, isang pagsabog ng gininto ang liwanag ang lumabas mula sa puwang ng ring kung saan nakatayo si David. Agad na nanlaki ang mga mata ng lahat, nakatingin sa gintong liwanag na sumiklab, at lahat sila ay nabigla. Si Chin Shaolin, na bumaba mula sa entablado, ay tumigil din sa sandaling ito at tumingin sa gininto ang liwanag na sumabog na may hindi kapanipani walang hitsura. Walang nakakaalam kung ano ang nangyayari, ngunit nakakasigurado sila na ang gintong liwanag na ito ay may kinalaman kay David. Ang katawan ni David ay dahan daw ang umangat mula sa puwang ng singsing, at ang katawan ni David ay nababalot ng gintong liwanag, na parang bumaba ang mga Diyos. Damn it! Itong si David ay hindi namatay, siya ba ay magiging isang immortal? Si David ba ay isang walang kapantay na Xiao Qiang? Masyado siyang malakas. Nakakatuwang panoorin ngayon. Sunod-sunod na tumalikod ang mga taong aalis na sana. Mukhang may excitement pa rin sa likod ng laban. Dahan daw ang tumayo si David sa singsing, -sing, at unti-unting kumupas ang gintong liwanag sa kanyang katawan. Sa sandaling ito, hindi lamang nakita ni David ang kaunting pinsala, ngunit ang kanyang enerhiya ay mas sagana kaysa dati. Chin Shaolin, kung ito lang ang magagawa mo, tapusin na natin ito. Pagkatapos magsalita ni David, biglang sumambulat ang kanyang katawan, at dir siyang tumalon patungo kay Chin Shaolin. Ang kanyang kamao na may sukat na sandbag ay dumiretso sa mukha ni Chin Shaolin. Sa pagkakataong ito, hindi gumamit ng magarbong galaw si David, simpleng suntok lang ito, na may malakas na hangin, dahil sa sobrang bilis, ang hangin sa paligid ay tila lumikas sa isang iglap. Mabilis na tumalikod si Chin Shaolin, itinaas ang kanyang kamay at sumuntok, handang labanan ang pag-atake ni David. Kabanata 685 ito ang unang tunay na pisikal na banggaan pagkatapos ng dalawang taon na maupo sa kapangyarihan, kaya't ang lahat ay tumingin dito ng nanlalaki ang mga mata, umaasang makakita muli ng isang himala. Kung mananalo ang Grandmaster laban kay Wazong, magbibigay ito ng kumpiyansa sa maraming mandirigma, at makikita na mabubuo ang gap sa realm. Boom! Malakas na bumangga ang kamao ni David sa kamao ni Chin Shaolin, at ang napakalaking impact ay nagkalat sa paligid ng dalawang tao, at nakikita ng lahat ang resulta na kumakalat sa bilis na nakikita ng mata. Nang makita ito, lahat ng nasa harap na hanay ay nagmamadaling kumilos, bawat isa ay naghahabol ng hininga, at pagkatapos ay nilabanan ang epekto ng alun ng pagsasabog na ito. Ganun pa man, naramdaman ng lahat ng nasa front row ang panginginig ng kanilang mga katawan na makikita sa impact. Gaano kalakas? Click. Sa isang malutong na tunog, ang palso ni Chin Shaolin ay nakayuko sa kakaibang paraan dahil nagmamadali siyang lumaban, at halatang nabali ito, at ang kanyang buong katawan ay natamba rin ng malakas na puwersa. Noong una, si Chin Shaolin ay nasa gilid na ng singsing, -sing, ngunit ngayon ay hinampas siya sa hangin, lumipad palabas ng ring, at nadurodge patungo sa lupa. Kuya! Nang makita ito, nagulat si Chin Shaotian, at nagmamadaling tumalon, sinusubukang suportahan si Chin Shaolin. At ang mga katulong ng pamilya Chin ay sunod-sunod ding tumalon sa ere, sinusubukang suluhin si Chin Shaolin. Bang bang bang! Matapos ang mahinang tunog, si Qin Shao at ang mga katulong ng pamilyang Qin ay tinamaan ng malakas ni Qin Shaolin at sabay na lumipad palabas. Napakaraming tao ang nabigong pigilan ng paglipad ng katawan ni Qin Shaolin pabalik, na nagpapakita kung gaano kalakas ang suntok ni David. Si na Qin Shaolin, kapatid na si Qin Shao at maraming lingkod ng pamilya Qin ay nabagsakan sa lupa, na nagdulot ng mga alo ng usok. Sa pagkakataong ito, ang buong stadium ay sumabog sa isang iglap, at ang suntok ni David ay ikinagulat ng halos lahat. Ginoo. Si Chen ay kahangahanga, isang tao ang pumili ng pamilya Chin. Tuwang-tuwa na tumalon si Lin Chanho at patuloy na sumisigaw. Dakilang elder, dakilang elder. Gustong tanungin ni Yudong si Xu Changsheng kung ano ang nangyayari, ngunit nalaman niyang tila hindi makagalaw si Xu Changsheng, nakatitig ng diretso kay David, hindi kumikibo. Nahihirapang umakyat si Qin Shaolin, at ang kanyang mukha ay sobrang pangit. Bahagyang bumagsak ang kanang kamay at hindi na makagalaw. Sa pagtingin sa kanyang putol na palso, hindi maintindihan ni Qin Shaolin kung bakit nagkaroon ng ganoong lakas si David, isang mahusay na master. Nalaman niyang tila hindi nauubos ang sigla ni David nang makipaglaban siya kay David, at patuloy siyang lumakas at lumakas. Sheng! Hindi ito ang lakas na maipapakita ng isang martial artist na may lakas ng isang mahusay na master. Hindi kaya na misunderstood niya. David, natalo ako. Inaamin ko na napakalakas mo. Ikaw ay hindi isang mahusay na master. Anong klaseng lakas ka? Anong sikreto meron ka? Bahagyang ipinikit ni Chin Shaolin ang kanyang mga mata, tumingin kay David at nagtanong. Nakikinig sa mga salita ni Chin Shaolin, lahat ay tumingin kay David. Inakala nilang lahat na ang lakas ni David ay isang dakilang master, ngunit ngayon ay ganap na niyang natalo si Chin Shaolin, na si Wazong. Hindi kaya nagkakamali silang lahat. O baka may sekreto tungkol kay David, gustong malaman ng mga taong ito. Ang mga sekreto ko, hindi mo karapat dapat malaman. Malamig na ngumiti si David. Puno ng galit ang mukha ni Chin Shaolin, ngunit wala siya sa ring. Ngayong putol na ang kanyang palso, hindi na siya maaaring maging kalaban ni David. Okay, natalo kita ngayon, inaamin ko, hintayin natin. Si Chin Shaolin ay nanatiling nahihiya. Pagkatapos magsalita, tumalikod na siya at naghanda para kunin ang mga tao. Pumapayag ba ako na aalis ka? Napalingon lang si Chin Shaolin nang dumating ang boses ni David at pagkatapos ay isang itim na anino ang bumungad sa kanyang ulo. Bumaba si David mula sa ring at hinarangan ang mukha ni Chin Shaolin. Kabanata 686. Sumimangot si Chin Shaolin, "David, sumuko na ako. Ano pa ba ang gusto mo?" Aminin ang pagkatalo. Itinaas ni David ang kanyang bibig, sinimulan kong hilingin sa iyo na yumuko at aminin ang iyong pagkakamali, at maaari kong iligtas ang iyong buhay. Dahil hindi ka pumayag, kaya hindi ka makakaalis ngayon. Papatayin mo ba silang lahat? Hindi inaasahan ni Jean Shaolin na hindi siya pinakawala ni David pagkatapos niyang tanggapin ang pagkatalo. Ngayon ay isang buhay at kamatayang laban. Kapag natalo ako, pakakawalan mo ba ako? Malamig ang mukha ni David. Sa simula, wala siyang planong hayaang umalis si Chin Shaolin ng buhay. Ang kabaitan sa kaaway ay malupit sa kanyang sarili, ngunit hindi ganoon kabait si David. Natigilan ang lahat ng makita nilang papatayin ni David si Chin Shaolin. Ang isang mahusay na master ay talagang pinahinto ang isang wazong at nais na patayin siya, hindi banggitin na mayroong maraming tao sa pamilya Chin sa eksena, kabilang ang ilang mga master sa kaharian ng mahusay na master. Nagplano si David na labanan ang buong pamilya Chin ng mag-isa. David, huwag kang masyadong mayabang, sumuko na ang panganay kong kapatid, at kailangan mong patayin silang lahat. Sa palagay ko ay natatakot ang aming pamilya Chin na hindi ka magtatagumpay. Lumabas si Chin Shoutian habang ang iba pang miyembro ng pamilya ng Chin ay direktang pinalibutan si David sa gitna. Chin Shoutian, ngayon ay isang buhay at kamatayang pakikibaka sa pagitan namin ng iyong panganay na kapatid. Kung ayaw mong mamatay, lumayas ka o walang sino man sa inyo ang gustong umalis. Malungkot ang mukha ni David, at ang nagngangalit na hangarin sa pagpatay ay lumabas sa kanyang katawan. Ito si Horrendel, hindi Kyoto. Gusto kong maging bastos dito kay Mr. Chen, pero mali ang napili mong lugar. Tumalon si Lin Chanho palabas ng auditorium, na sinundan ni Na Feng, Zhao Huki, Bai Shushan, Wu Li Ui. At marami pang iba mula sa Jiangbei Martial Arts World na lahat ay nakapalibot sa kanila daan ang mga tao mula sa Chifengtang at Juyitang, na orihinal na namamahala sa mga kamay sa labas ng stadium ay dumagsa din at pinalibutan ang buong arena. Si Chin Shaolin at ang iba pa ay napapaligiran nila. Chin Shaotian, ito ay labanan sa pagitan ni Mr. Chen at ng iyong panganay na kapatid. Ito ay isang battle post mula sa iyong panganay na kapatid. Sa harap ng napakaraming tao sa mundo ng martial arts, gusto mo bang ay buli ang mas kaunti ng mas marami? Tumingin si Bai Shuxian kay Qin Shaotian at malamig na nagtanong. Qin Shaotian? Bilang pavilion master ng Dharma Protector Pavilion, wala akong pakialam kung sino ang mananalo o matalo sa regular na laban, ngunit kung lalabag kayo sa mga patakaran, hindi ako uupo. Si Zhao Huqi ay mayroon ding malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. Matagal na niyang ayaw sa pamilya Chin. Ikinumpara niya siya sa isang aso sa lounge kanina lang. Hoy, mas nabawasan ang takot mo sa akin at gumagamit ka ng mas maraming tao. Bagamat kakaunti ang mga tao namin, ito ang mga elit ng pamilyang Chin. Alin sa isa ang hindi mas mataas sa Pip Frank Grandmaster, o kahit isang malaking Grandmaster, puro karabal, gustong lumaban bangon, hindi naman kung sino ang mananalo at kung sino ang matatalo. Malamig na sumengot si Chin Tian at nagplanong pangunahan ang isang tao na lumaban ng walang ingat. Hindi niya kayang panoorin si Chin Shaolin na binugbog hanggang mamatay ni David. Kung ang pamilyang Chin ay walang Chin Shaolin, maaaring bumagsak ang pamilyang Chin. Si Zhou Huji at ang iba pa ay may pangit na mukha. Tama si Chin Tian. Bagamat marami sa kanila, hindi gaanong mga panginoon ang higit sa mga tunay na panginoon. Ang ilan sa mga natitirang tao ay hindi man lang naos-anay ang kanilang lakas, ngunit sumugod na lamang sa bilang ng mga tao. Iyon lang, sa harap ng mga tunay na eksperto, ang mga taong ito ay walang pagkakataon na gawin ito. Saglit na natigilan ang lahat sa eksena, walang ginawa, ngunit walang umalis, kaya ang kapaligiran ay mapang-ipang paghaharap. Hayaan mo akong maging patas. Sa oras na ito, ibinoka ni Xu Changsheng ang kanyang bibig at dahan daw ang lumakad papunta sa karamihan. Lumakad pa sulong si Xu Changsheng, ngunit ang mga tao sa harapan ay walang kamalay-malay na itinulak ng isang malaking puwersa. Sinundan ni Yudong si Xu Changsheng at dir-diretsyong naglakad papunta sa gitna. Matapos makita ng lahat si Xu Changsheng, maraming tao ang nagulat, dahil hindi nila kilala si Xu Changsheng, ngunit si Qin Shaolin at Bai Shushan, Zhao Wuji ay nagulat lahat ng makita nila si Xu Changsheng. Kabanata 687 Nagmamadaling sinalubong siya ni Zhao Woki na may paggalang sa kanyang mukha, hindi ko inaasahan na darating din si Elder Xu, isang natatanging panauhin. Masyadong magalang si Gate Master Zhao, curious din ako, halika at tingnan mo. Bahagyang ngumiti si Shu Changsheng. Elder Shu. Sinabay Shu Shan at Qin Shaolin ay bumati kay Shu Changsheng nang may paggalang. Nang makitang ang mga bigwig na ito ay labis na gumagalang kay Shu Changsheng, ang iba pa ay sunod-sunod na tumakas mula sa panig ni Shu Changsheng, hindi nang ahas na mapalapit kay Shu Changsheng. Ang gayong malaking tao, sa kanyang mahinang aura ay hindi nila nakayanan. Sinulyapan ni David sina Xu Changsheng at Yu Dong, at malamig na sinabi, gusto din ba ninyong dalawa na makisali? Ginoo, Chen, ito ay si Elder Xu mula sa Medicine God Valley, ngunit ang Medicine God Valley ay Nakita ni Zhao Woki na hindi masyadong maganda ang ugali ni David, kaya dali-dali niyang sinundan ang pagpapakilala ni David, na gustong ipaalam kay David kung sino si Xu Changsheng. Ngunit bago pa siya makatapos ng pagsasalita, ikinaway ni Xu Changsheng ang kanyang kamay at ngumiti, hindi na kailangang ipakilala ang gatemaster Zhao, kilala namin ni Brother Chen ang isa't isa. Dahil sa mga salita ni Xu Changsheng, natigilan sina Zhao Wuji at Bai Shusan, nagtataka kung kailan nakilala ni David si Xu Changsheng. At si Qin Shaolin, matapos marinig na magkakilala talaga sina Xu Changsheng at David, isang masamang premonisyon ang lumitaw sa kanyang puso. Kung talagang kilala ni David si Xu Changsheng at may magandang relasyon, kung gayon ang pamilya Qin ay talagang hindi maglalakas loob na gumawa ng anuman kay David sa hinaharap. Lumalabas na si Mr. Chen at Elder Shu ay matagal nang magkakilala, at ako ang napag-usapan. Sabi ni Zhao Woki na may nahihiyang ekspresyon. Actually, hindi pa masyadong maaga. Nagkita kami kagabi. Ang dalawa sa kanila ay pumasok sa aking bilya sa kalagitnaan ng gabi at nais na nakawin ang aking tableta ng gamot. Pagkatapos ng away, nakilala namin ang isa't isa. Pagkatapos magsalita ni David, biglang sumabog ang lahat, lalo na sinabay Nabay Shushan at Zhao Woki. Hindi nila akalain na talaga si David kay Shu Changsheng. Bukod dito, gusto rin ni Shu Changsheng na agawin ang mga gamot na panggamot ni David. Dapat mong malaman na si Yao Shenggo ay nag-aangkin na siya ay sikat at matuwid, at siya ay talagang tinatrito ang maraming tao sa mundo ng martial arts, kaya siya ay lubos na iginagalang ng lahat sa mundo ng martial arts. Kaya lang napaka-misteryoso ng mga tao sa Yao Shengo, kaya karamihan sa mga tao ay hindi pa nakakakilala ng mga tao sa Yao Shengo, at ilang mga masters lang sa martial arts world o mga patriarch ng malalaking pamilya ang nakakakilala sa mga tao sa Yao Shengo. Ngayon ang mga tao ng Yao Shengo ay magnanakaw ng mga tabletas ng gamot ng ibang tao. Anak, anong kalokohan ang sinasabi mo? Kailan namin ninakawan ang iyong medicinal pill? Kaya lang gusto ng unang elder na makita ang iyong medicinal pill. Kailan niya sinabing gusto kanyang pagnakawan, at kung talagang gusto niyang nakawan ang iyong tabletang panggamot, gamitin mo sa lakas ng Great Elder, mabubuhay ka pa ba hanggang ngayon? Pinandilatan ni Yudong si David at malakas na sumagot. Ibig sabihin, anong uri ng lakas si Elder Shu? Maraming taon na ang nakalipas, si Elder Shu ay isa ng martial sect. Kailangan kong magalang na tawaging senior si Elder Shu, ngunit maaari ka pa rin maging kalaban ni Elder Shu. Higit pa, ang Medicine God Bali ay sikat sa alchemy, ano ang maaari mong gawin? Hayaan si Elder Shu na agawin ito. Halatang madyugo ang laway mo. Tuwang-tuwa si Qin Shaolin sa sandaling ito, at agad na sinigawan si David na may seryosong mukha. Ngayon ay kailangan na lang niyang hilahin si Xu Changsheng sa kanyang tabi, kahit na si David ay may mahusay na kakayahan, hindi niya ito magagalaw kahit kaunti, at sinundan ni David si Yao Shenggu upang bumuo ng isang paghihiganti na tiyak na mamamatay. Nakatingin din si Qin Shaotian kay David sa ngayon, hindi niya alam kung tanga ba talaga o peke si David, at sinasaktan niya ang mga tao sa Yao Shenggu sa ngayon. Ginoo Chen ito ay dapat na isang hindi pagkakaunawaan. Hinding hindi ito gagawin ni Elder Shu. May hindi pagkakaunawaan ba dito? Tumingin si Bai Shushan kay David at desperadong commandat kay David. At tila hindi ito nakita ni David, at malamig na ngumiti, anong uri ng puso ang mayroon sila sa aking bilya sa gabi, alam nila ang pinakamahusay sa kanilang mga puso. Kabanata 6 na 88 Nagulat ang lahat sa sinabi ni David. Bilang isang tao sa mundo ng martial arts, alam nilang lahat kung nasaan ang Medicine God Valley. Higit pa rito, naglakas loob si David na sabihin ito kapag kaharap niya ang dakilang elder ng Medicine God Valley. Hindi ba ito panliligaw na kamatayan? Pinagpawisan lahat si Nabai Shushan at Zhao Woki para kay David, sa takot na magalit si Shu Changsheng. Ngunit pinasaya nito sina Chin Shaolin at Chin Shaotian. Anak, siniraan mo ako Yao Shengo, sa palagay ko ay naiinip ka. Sinaman ng tingin ni Yudong Dong si David. Bakit, gusto mo ba akong awayin? Isa ka lang natalong general. May dahilan ka ba para magsalita dito? Napatingin si David kay Yudong Dong na galit na galit at malamig na sinabi. Ikaw. Galit na galit si Yu Dong. Sa harap ng napakaraming tao, sinabi pa niyang isa siyang tall unang general. Medyo napahiya si Yudong, kaya binalak niyang puntahan si David sa isang hakbang. Yudong. Pinigilan ni Xu Changsheng si Yudong, pagkatapos ay tumingin kay David na may ngiti sa kanyang mukha at sinabing, Brother Chen, sa tingin ko ay mali ang pagkakaintindi mo, wala kaming intensyon na agawin ka ng mga table tasks, para sa kawalang ingat kagabi, ako. Sabihin sa iyo na humihingi ng tawad. Si Shu Changsheng, bilang dakilang elder ng Medicine God Bali, ay talagang humingi ng tawad kay David. Nagulat ito sa lahat, kahit si David mismo ay hindi naisip na si Shu Changsheng ay talagang hihingi ng tawad sa kanya sa publiko. Humingi ng paumanhin si Shu Changsheng, at wala nang masabi pa si David. Nang makita ng magkakapatid na Chin ang sitwasyong ito, ang kanilang orihinal na nasa sabik na mga puso ay agad na lumamig. Hindi nila alam kung ano ang kayang gawin ni David para humingi ng tawad ang elder ng Yao Shengo. Elder, ikaw. Paano ka ng tawad sa kanya? Hindi makapaniwalang tumingin si Yudong kay Shu Changsheng. Kailangan niyang malaman na lahat ng tao dito ay galing sa martial arts world. Kung ito ay kakalat, hindi ba masisira ang kanilang reputasyon para sa Medicine God Valley? Tumahimik ka. Pinandilatan ni Xu Changsheng si Yudong, pagkatapos ay sinulyapan ng lahat at sinabing, ngayon, sa ngalan ni Yao Shenggu, gusto kong magsabi ng patas, ang arena competition ngayon ay para sa dalawang tao na ayusin ang kanilang mga hinaing. Kung hindi pa tapos ang solusyon, sana ay walang manghimasok. Kung sino man ang lalabag sa mga alituntunin ng mundo ng martial arts, huwag mo akong sisihin Yao Shengo sa pagsulong. Ang mga salita ni Xu Changsheng ay agad na nagulat kay Qin Shaolin, hindi ba ito magtutulak sa kanya sa kamatayan? Ngayong nabalian na siya ng kamay, halos maubos ang enerhiya sa kanyang katawan. Kung lalabanan niya si David, tiyak na mamamatay siya. Nakinig kami kay Elder Xu. Unang nagsalita si Bai Shushan, at saka commandat kinalin Chanho at Chiefeng. Tumango ang dalawa at sabay kaway ng kanilang mga kamay, lahat ng tao sa Chiefeng tang at Juyi Tang ay umatras. Malinaw, si David ang may kapangyarihan ngayon at hindi na kailangan para sa kanila na Mama Jitian. Gayunpaman, kinuha ni Qin Shaotian ang pamilya Qin at mahigpit na binantayan si Qin Shaolin, ngunit ayaw niyang umalis, dahil alam ni Qin Shaotian na hanggat umalis sila, tiyak na papatayin ni David si Qin Shaolin. Hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Malamig na tiningnan ni Xu Changsheng si Qin Shaotian. Elder Xu, ang aming pamilya Qin ay walang mga hinaing o galit kay Yao Shenggu. Kung matutulungan tayo ni Elder Shu sa pagkakataong ito, tiyak na magpapasalamat ang pamilya ko sa Qin. Tumingin si Qin Shoutian kay Shu Changsheng na may nagsusumamong mga mata. Anong ibig mong sabihin? Sinusuhulan mo ba ako sa publiko? Bahagyang ipinikit ni Shu Changsheng ang kanyang mga mata, ang may Medicine God Bali ay isang kilala at desenteng pamilya, at natural na kailangan kong panatilihin ang mga alituntunin ng mundo ng martial arts. Walang sino man ang maaaring lumabag sa mga patakaran, hindi banggitin na ang aklat ng digmaan na ito ay ang iyong chin pa rin. Sa ilalim ng bahay, hindi ka maaaring lumabag sa mga patakaran, at ngayon ay nagretiro ka kaagad. Hindi binigyan ni Xu Changsheng ng kahit anong mukha si Chin Shao na nagpahiya kay Chin Shao Bumalik ka! Nang makitang hindi pa rin kumikibus si Qin Shaotian, galit na sumigaw si Xu Changsheng, at isang nakakatakot na aura ang agad na lumabas sa kanyang katawan. Kabanata 689 Ang nakakatakot na momentum na ito ay agad na bom alot kay Qin Shaotian at sa lahat ng mga tagapaglingkod ng pamilya Qin, na nagparamdam sa lahat sa pamilya Qin ng presyon ng tuktok ng Mount Tai. Presyon, nahulog sa lupa. Ang paggamit lamang ng kanyang aura ay maaaring magsuka ng dugo ang isang Grandmaster at mahulog sa lupa, na nagpapakita kung gaano kakilakilabot ang lakas ni Shu Changsheng. Bumalik ka! Sabi ni Qin Shaolin kay Qin Shaotian. Si Qin Shaotian ay walang magawa, kaya't maaari lamang niyang kunin ang mga tagapaglingkod ng pamilya Qin upang umatras, ngunit sa sandaling ito ay determinado ang mukha ni Chin Shaolin, alam niya na maaaring ngayon ang araw ng kanyang kamatayan, at kailangan niyang gawin ang lahat. Kuya Chen, magpatuloy ka, walang makikialam. Ngumiti si Xu Changsheng kay David, pagkatapos ay tumalikod at umatras kasama si Yu Dong. Napatingin si David kay Xu Changsheng nang may pasasalamat, pagkatapos ay tumingin kay Chin Shaolin, ang kanyang mga mata ay puno ng hangarin na pumatay. Ngayon, ipapadala kita sa ilalim ng lupa upang mahanap ang iyong anak na makakasamang muli. Pagkatapos magsalita ni David, tumalun siya at biglang lumapit ang katawan niya kay Chin Shaolin. Hindi inaasahan ni Chin Shaolin na napakabilis ni David, mabilis na umatras ang kanyang katawan, ngunit huli na ang lahat. Sinampal ni David ang mukha ni Chin Shaolin. Nasnap! Matapos ang malutong na tunog, ang katawan ni Chin Shaolin ay umikot sa hangin, at pagkatapos ay bumagsak sa lupa. Sa pagtingin sa kalahati ng mukha ni Chin Shaolin, agad itong namula at namamaga, umaagos ang dugo mula sa mga sulok ng kanyang bibig, at kahit ilang ngipin ay nawala. Si David ay sadyang hindi sinampal hanggang mamatay si Chin Shaolin. Gusto niyang gawing pangit si Chin Shaolin sa harap ng lahat, at sinamantala lang niya ang pagkakataong ito para mabigla ang mga taong ito sa mundo ng martial arts. Ayaw na niyang may nanggugulo pa sa kanya, hindi naman sa takot si David, pero wala siyang oras na sayangin iyon. Kailangan niyang magmadali upang linangin at maghanda sa pagpunta sa hindi kilalang isla sa ikalabing lima ng Hulyo. Lahat ay tumingin sa kahabag-habag na kalagayan ni Chin Shaolin, at sila ay naglalaway ng ligaw, tulad ni David, sino pa ang maglalakas loob na guluhin siya. Nahihirapang bumangon si Chin Shaolin, nanlilisik ang kanyang mga mata kay David, gusto niyang ibuka ang kanyang bibig para sabihin ang isang bagay, ngunit sa kasamaang palad ay namamaga ang kanyang mukha at nalaglag ang kanyang mga ngipin, kaya hindi siya makapagsalita. Hindi ka pa rin kumbinsido. Sinampal ulit ito ni David. Sa pagkakataong ito ang buong mukha ni Chin Shaolin ay naging ulo ng baboy, walang kahit isang ngipin ang natira sa kanyang bibig, ang kanyang ilong ay asul at ang kanyang mukha ay namamaga. Ano? Biglang namula ang mga mata ni Chin Shaolin, at umungol siya ng malakas sa kanyang likuran. Kaagad pagkatapos, nagsimulang bumangon ang katawan ni Chin Shaolin na may mga pulang ambon. Ang mga pulang ambon na ito ay may makapal na amoy ng dugo, na parang kumukulo at sumanga ang dugo. Maraming tao ang huminga ng malalim ng mapanood ang eksenang ito. Sira, ang Chin Shaolin na ito ay nagbabalak na pasabugan ang sarili at mamatay kasama si Mr. Chen. Nang makita ito, mabilis na sinabi ni Zhao Woki sa gulat. Sa sandaling ito, maraming tao ang pinagpapawisan para kay David. Si Chin Shaolin, na si Wazong, kung ito ay mapahamak sa sarili, ang kapangyarihan ay maihahambing sa isang bomba, at natatakot na maging ang buong stadium ay maapektuhan. Maraming tao ang natakot kaya nagsimula silang tumakbo palabas, at ang ilang makapangyarihan ay agad na naglabas ng kanilang enerhiya upang bumuo ng isang hadlang sa harap ng kanilang mga katawan. Elder, ang Chin Shaolin na ito ay saysubog sa kanyang sarili, ni hindi niya planong panatilihin ang kanyang kaluluwa. Gulat na tiningnan ni Yudong ang eksena sa harap niya at sinabing, Dapat mong malaman na ang mga martial artist sa itaas ng master ay maaaring mag ng enerhiya sa kanilang dantian, at pagkatapos ay paputokin ang kanilang dantian, na nagiging sanhi ng kanilang katawan na sumabog, at pagkatapos ay naglalabas ng malaking enerhiya. Ngunit sa ganitong paraan, ang taong nagpasabog sa kanyang sarili ay wala na kahit kaunting scam na natitira, hindi banggitin ang bangkay, kahit na hindi niya maiwan ang kanyang kaluluwa, hindi siya makakapag-reincarnate. Sa makatuwid, maraming tao ang hindi madaling pipiliin na sirain ang sarili kahit na alam nilang patay na sila, at kung ang agwat ng lakas ay masyadong malaki, kahit na sila ay nasira sa sarili, hindi ito makakatulong. Kabanata 6 naraan at na po. Hindi ko inaasahan na ganoon kalakas ang init ng ulo ni Qin Shaolin. Pagkatapos magsalita ni Xu Changsheng, nakita niya ang pagkumpas ng kanyang mga kamay, isang harang na nakikita ng mata, direktang tumatakip kina David at Qin Shaolin. Sa ganitong paraan, kahit napasabugan ni Qin Shaolin ang kanyang sarili, hindi ito makakaapekto sa ibang tao sa stadium. Kung hindi, kung ang isang wuzang ay pasabugan ang kanyang sarili, ang eksena ay puno ng mga bangkay. Ngunit sa ganitong paraan, hindi makakatakas si David kung gugustuhin niya, kaya't maaari lamang niyang dalhin ang lakas ng pagsira sa sarili ni Chin Shaolin. Ang enerhiya sa katawan ni Chin Shaolin ay nagsimulang lumaki ng mabilis, at ang kanyang katawan ay namamagarin, na parang hinihipan sa hangin. Kaya lang, hindi na-release ang enerhiya ni Chin Shaolin, ngunit patuloy na nag-iipon sa kanyang katawan. Sa isang kisap mata, ang katawan ni Chin Shaolin ay namamaga sa isang kakaibang anyo. Tumingin si Chin Shaolin kay David na may pag-aatubili at galit sa kanyang mga mata, ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya makapagsalita ngayon at naipahayag lamang ang kanyang emosyon sa kanyang mga mata. Tiningnan ni David ang kahindek-hindek na anyo ni Chin Shaolin, at walang bahid ng takot sa kanyang puso, kundi bahid ng kagalakan. Mukha kang chubby ngayon, ang cute. Bahagyang umangat ang sulok ng bibig ni David, at pagkatapos ay isang pagsabog ng puting ambon ang bumangon mula sa kanyang katawan, at hindi nagtagal ay nag-intertwine ang ambon sa katawan ni David at ang pulang ambon sa katawan ni Chin Shaolin. Binalot ng hamog ang dalawang tao, upang hindi makita ng ibang tao ang mga figure ng dalawang tao. Labis na nagulat si Chin Shaolin. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi natatakot si David. Ito ay isang pagsira sa sarili ng isang wazong. Walang nakarinig ng pagsira sa sarili ng isang wazong sa nakalipas na isang daang taon. Tuldok, Noong una, inakala ni Chin Shaolin na makikita niya si David sa takot bago siya mamatay, ngunit sa kasamaang palad ay nagkamali siya. Hindi natakot si David, at may ngiti pa sa kanyang mukha, na ikanalito ni Chin Shaolin. Ngunit nang nagulat si Chin Shaolin, naramdaman niyang may nangyaring hindi ka panipaniwala. Naramdaman na lang niya na ang enerhiya sa kanyang katawan ay mabilis na nauubos palabas. Dapat mong malaman na ang pagsira sa sarili ay nangangailangan ng enerhiya ng chi upang tipunin si dantian, at pagkatapos ay sa ang dantian. Kung ang enerhiya ng chi ay tumagas, walang paraan upang sirain ang sarili. Nang makitang naabot na ng kanyang dantian ang limitasyon nito, at nang ito ay saysubog na, biglang naramdaman ni Chin Shaolin na ang kanyang enerhiya ay umaagos ng hindi mapigilan. Nang matamang tumingin si Chin Shaolin, nangyari ang isang eksenang hindi niya malilimutan. Nakita niya si David sa kanyang harapan, may bahagyang ngiti sa labi, bahagyang nakabuka ang bibig, at ang umaambon na pulang ambon sa kanyang katawan ay tuluyang nataklan ni David. Sinipsip sa katawan. Napatulala si Chin Shaolin. Hindi niya maintindihan kung anong klaseng ehersisyo ang ginagawa ni David. Paano kaya niya nalalanghap hapang enerhiya ng ibang tao sa kanyang katawan? Nang gustong pigilan ni Jin Shaolin ang paglabas ng enerhiya ng Qi, nalaman niyang hindi na niya ito mapipigilan, nakikita lang niya ang paglabas ng Qi energy sa kanyang dantian. Sa sandaling ito, si Jin Shaolin ay hindi nagkaroon ng pagkakataon na sirain ang sarili. Ang orihinal na namamaga na ay mabilis ding lumiit sa bilis na nakikita ng mata, at sa huli ay isang kalansay na lamang ang natitira. Hindi maintindihan ni Jin Shaolin hanggang sa kanyang kamatayan kung anong uri ng lakas si David. Lumipas ang oras sa bawat minuto, ngunit hindi dumating ang pagsira sa sarili ni Jin Shaolin, at hindi naiintindihan ng lahat ang nangyari. Nang mawala ang puting ambon, lumitaw ang mga pigire ni na David at Chin Shaolin, ngunit nakatayo si David, habang si Chin Shaolin ay nakahiga sa lupa na kulot, dilat ang kanyang mga mata at matagal na siyang huminto sa paghinga. Nang makita ang eksenang ito, natigilan ang lahat, at ikanaway pa ni Shu Changsheng ang kanyang kamay, pinunit ang harang, at nagmadaling pasulong. Maraming tao din ang nagkukumpulan, gustong makita kung patay na ba talaga si Chin Shaolin. Chin Shaolin, patay. Nang may nag-verify, tahimik ang eksena. Hindi nila akalain na si Chin Shaolin, na nagplanong pasabugan ang sarili, ay tumigil sa huling sandali. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.